broken spirit. Gusto ko na lang pong mangyari ngayon. Ako ng necros. Pero magsusupport naman alam sa bata. Ano ko ma, bibigay yun yung bibigyan niya. Makauwi dun sa necros eh. Jocelyn, nabanggit kasi ni sir na talagang kaya niya daw yun nagagawa, yun ang reason niya is kayo daw laging nanloloko na hindi daw siyang ama. Siya po kasi ma'am, siya po kasi nagsimula na sinabi niya hindi to anak niya, hindi niya to anak eh. Doon sa Stellar parang kami sinabi niya yun. So, nagsabi niya, bibigyan mo ako ng madaling araw. May kalaban isa, Saan? kasunod. Sa likod. Meron ba? Parang wala ata. Ayun. Marked a location. Malayo pa. Ayan na, dalawa sila. Dalawa, bra, dalawa. I need a side scope. Ikaw pala yan. Gilas. Mayroon dito ah. Nagulat ako ah. Parang tatalo ni espiritu ko. Ayun no. Patayin mo na. Marked a Ay, location. makapanakit pa. Wala na yata ah. Mag-isa lang to. Wala na. Mag-isa lang siya talaga. رقم 30 بيقول لي احسب قيمه 3.03 ولا 0.03. طبعا اعمل ايه؟ اسهل حاجه بدل ما اضرب اللي انا اشوف يمين الفاصله كام رقم تحت 4، يمين الفاصله كام رقم فوق رقم. خلاص يبقى ازود صفرين فوق كده بقى يمين الفاصله فوق وتحت نفس عدد الارقام. اضيع الفاصله ولا اقلل الفاصله، هيبقى فوق 3 0 3 0 انت الفاصله. لو شفت الصف الفرق اصلا بتاعه هيبقى 0 0. طبعا الصوره بصور بلاش الله ان فوق Ay, doon ka sa taas.
Nasaan? Doon sa taas Bakit may malapit kwan? sa may garahe. Kalaban? Oo, andun sa taas. Garahe saan? Ay, natamaan ako. Imbis na Mark the barilin ko location. sana. Dali. Help me. Saan? Ay. Andun mo. Doon. Ayan, patay na. Patay na. Sige. Patay na? Help me. Hmm. Tunog. Dinada niya ako. Hmm? May isa pa. Ayun na, patay na. Ano kaya yun? Hindi, may isa pa. Ayun. Help! Day, tangina, may kalaban dito sa akin. Day, tangina, tinapos ako. Ay! Harap-harapan. Nandito. Dito. Marked a Oh. location. Ayan siya. Oh. Ayan. Ano? Dito. Yan, nasa harap ha? Harap mismo. Harap ko mismo. Sa likod, meron pa isa. May bot pa. Ay, wala eh. Ay, meron pa sa lik. Meron nga sa likod, dalawa.